Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Brando. Taong 1959, Panagan, Camarines Sur. Itong mga panahong ito, nakatira sa dulong parte ng Panagan ang pamilya ni Brando. Meron sila doong hindi gaanong kalakihang lupa kung saan marami yun doong tanim ng mga mangga at kaimito. Yon ang pangunahing pinagkukunan nila ng hanap buhay, kaya na may nagdesisyon silang doon na din mismo tumira. Di naman yun naging mahirap para sa kanilang pamilya, lalo na't sanay na rin silang manirahan sa mga liblib na lugar. Panganay sa magkakapatid itong si Brando. Sa taong ito, nasa edad 20 anyos na siya. Siya din ang pinagkakatiwalaan ng kanyang ama tuwing nag-aani sila ng kanilang mga paninda. Nga pala, konting description lang sa kanilang lugar. Dito kasi iikot ang ating kwento. Kung hindi ninyo na itatanong, nasa gitnang bahagi ng manggahan ang kanilang tahanan. Mula kalsada, papasok ka pa sa isang makipot na looban kung saan ang tanging makikita mo lang mga punong pagmamay-ari nila. Madilim at liblib din sa mga daang yon, kaya na may kikilabutan ka talaga kung sakali mang magagawi ka rito. Hindi rin doon makakapasok ang mga malalaking sasakyan dahil sa mga baku-bakung kalsada. Sa totoo lang pinuno, wala naman talagang nakakatakot sa kanilang lugar. Ang tanging nagbibigay kilabot dito ay yung mga istoryang umiikot dito. Nagsimula ang istoryang may kababalaghan sa kanyang ama. Noon kasing binata pa ito, dati yung katulong ng mayamang pamilyang totoong nagmamay-ari sa lupaing yon. Malaki ang bahay nito sa dulong parte ng manggahan. Katabi ng mansyong bahay ay isang lumang simbahan na itinirik pa sa kanila. Relihiyosong pamilya ang mag-anak na yon at nasaksihan ito mismo ng kanyang ama. Dati kasi yung katulong doon, kaya na may lahat ng nangyayari, alam niya. Ayon sa tatay niya, na sa loob ng 2 dekadang paninirahan nito, wala namang naging problema. Nalipasan na sila ng gera at lahat-lahat, payapa pa rin sila doong nakatira. Akala nga nito hindi na magbabago ang mga ganoong pangyayari, pero dumating ang isang araw na bumisita ang kapatid ng kanyang amo sa isang pari. Mabait naman ito, pero yung pakiramdam doon ng ama ni Brando, napakabigat. Animoy, sa likod ng maamong pagmumukha nito, nagkukubli ang isang demonyo. Sa paglipas pa ng mga araw, unti-unti na siyang nagtataka, gawa ng gabi-gabi niya yung nakikitang naglalakad patungo sa simbahan. Pagpasok nito sa loob, isinasara nito ang lahat ng pinto at bintana na para bang meron yung itinatago. Dahil sa pangyayaring yon, nagdesisyon siyang sundan ito at doon na nga niya nakita ang isang ritual na ginagawa ng pari. Lahat ng santo sa loob, ipinatalikod ng taong yon na para bang hindi nito gustong masaksihan ang gagawin nitong karumal-dumal. Binaliktad din ito ang krus, senyales ng kanyang pagsalangsang sa kapangyarihan ng Panginoon. Dagdag pa ng ama ni Brando na maliban sa ganoong kaganapan, meron din siyang nakitang 4 na batang babaeng nakagapos sa gilid ng altar. Kung hindi siya nagkakamali, pawang mga nasa gulang yon ng 13 pababa. Sa pagpapatuloy naman ng kanyang pagmamasid,
Merong iginuhit na simbolo ang paring yon gamit ang kulay pulang marka. Paglalarawan dito ng ama ni Brando, may hahalin tulad niya yon sa isang kabaong na napakaraming simbolo. Matapos naman itong may isa katuparan ng pare, agad naman itong nilaslas ang pulso ng mga biktimang kanyang nahuli. Habang ginagawa niya ito sa mga bata, nagpupumilit naman yung magpumiglas at humingi ng tulong, pero bigo nila yung magawa dahil sa mga busal nila sa bibig at sa mga taling pilit na gumagapos sa kanila. Kalahating oras pa ang lumipas. Nawala na nga ng lakas ang apat dahil sa dami ng dugo na lumabas sa katawan nila. Hindi naglaon. Paglupasay naman ng dalawa, naging hudyat naman yun para sa pare para sambitin ang mga katagang binabasa nito sa isang librong itim. Habang pinagmamasdan naman yon ng ama ni Brando, hindi talaga nito mawari ang ginagawa nito. Makalipas pa ang ilang minuto, laking gulat na lamang niya nang may lumabas na apat na nangingitim at malalapot na kamay sa mismong bunganga ng mga walang malay na bata. Gumapang yon patungo sa simbolong nilikha ng pari habang sinasabayan naman yon ng malalakas na dagungdong at paggalaw ng mga santo sa altar ng simbahan. Maya-maya pa, doon na nakita ng ama ni Brando ang paggapang ng isang nilalang na nababalot sa itim na likido. Mabilis siyang pumasok sa loob ng katawan ng pare na siyang naging sanhi upang mawala ito sa katinuan. Pagkulay pula naman ang mga mata ng nilalang na yon, mabilis naman itong sinugod ang mansyon dahilan para malipol ang lahat ng taong naninirahan doon. Dala naman ang takot ng ama ni Brando. Imbis na tumulong ito, nagkukumahog yung lumayo sa lugar na yon. Hindi na rin ito sinubukan pang ibaling ang kanyang paningin sa bahay ng pinagsisilbihan niya sa takot na baka masipat pa siya ng kapatid nito. Magmula noong nangyari ang insidente, agad naman yung kumalat sa kabuuan ng kanilang lugar. Yung iba, sinasabing likha lamang yon ng isang malikot na pag-iisip, pero naniniwala ang kanyang ama na yon ay totoo. Sa paglipas pa ng mga araw, dahil sa kawalan ng magmamana sa lugar, napilitan siyang bumalik doon para magsilbing katiwala nito. Alam naman niyang wala na doong babalik, pero minabuti niyang magpakilala sa ganoong paraan nang sa gayoy walang mainggit sa kanya. Taon pa ang lumipas, tuluyan na ngang nalimot ng kanyang ama ang kwentong yon. Gayunpaman, mariin pa rin itong pinaalalahanan ang kanyang mga anak na kahit anong mangyari, wag na wag pupunta sa pinakadulong parte ng manggahan. Hindi naman sa natatakot silang pumunta roon. Ang sa kanila lang, umiwas sa mga panganib na alam na nilang matagal nang umiiral. Dahil sa kwentong yon, tumatak na talaga ito sa isipan ni Brando. Pilit niya ring iniiwasang pumunta malapit sa dulong parte ng manggahan, lalo na kung wala siyang kasama. Akala niya nung una, wala na ring problema, pero pagtungtong ng taong ito, doon na sila unti-unting nakakaramdam ng kakaiba. Isang hapon, habang naglilibot siya sa kanilang lupain, meron siyang nasipat na isang lalaki na hinahawakan pa isa-isa ang mga mababang bunga ng mangga. Pagsilay naman niya sa ginagawa nito, dali-dali naman niya yung sinita, gawa ng akala niya naghahanap yon ng makakain. Subalit, nang marinig naman ng lalaking yon ang kanyang sinabi, tumalikod lang naman yon at sa isang iglap, naglaho ito na parang usok.
Yung mga mangga namang hinawakan ng nilalang, unti-unting nagkulay dilaw, hanggang sa tuluyan na yung manuyot. Matapos naman itong masilayan ni Brando, bahagya naman siyang natigilan dahil hindi siya noon gaanong makapaniwala sa kanyang mga nakita. Ilang minuto pa ang lumipas nang medyo kumalma na ang kanyang wisyo. Dali-dali naman siyang naglakad pabalik sa bahay nila habang patuloy na pinag-iisipan ang tungkol sa mga nangyari. Hindi naglaon, nang marating na niya ang kanilang bahay, agad naman niyang nasipat ang kanyang ama na kasalukuyang naghahanda ng mga sakong gagamitin nila sa pag-aani. Tay, maliban ba sa atin meron pa ba ditong nakatira? Kanina kasi, meron akong nakitang lalaki na hinahawak-hawakan yung mga mangga. Nung tinawag ko, nawala na lang bigla. Tapos yung mga mangga naman, nanuyot. Hindi ko alam kung ano yun, tay, pero siguradong sigurado ako. Nakita ko siya. Bungad na wika ni Brando sa kanyang ama. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, bahagya naman yung natigilan, gawa ng hindi pa rin yun gaanong naniniwala sa mga bagay na narinig nito. Maya-maya pa, pagsilay naman ito sa kanya, seryoso naman yung sumagot ng, "Hayaan mo lang yon. Tuwing kapasan talaga nagpapakita yan. Ilang beses ko na rin niyang nakita. Wala namang nangyayari kaya hinahayaan ko na lang. Pero kakaiba yung kwento mo, anak. Ni minsan hindi ko pa yun nakita na humawak sa bunga ng mangga. Akala ko nga, purong espiritu yon ng taong hindi matahimik sa lugar na ito." Dahil sa sinabi ng kanyang ama, kahit papaano doon na siya unti-unting nagkakaroon ng ideya. Akala noon ni Brando, huling beses na niyang mararanasan ang ganoong bagay, pero sa paglipas pa ng mga araw, tila bang nagiging madalas na ang pagpapakita nito sa kanya. Ang labis niya pa noong ipinagtataka ay habang tumatagal, mas lalo yung lumalapit kapag nagpapakita. Nang hindi na niya maatim ang ganoong pangyayari, hindi na siya nagdalawang isip na magpakonsulta sa isang albularyo. Hindi naman tumutol doon ang kanyang ama, lalo na't maging ito man, aminadong naghahanap din ng kasagutan ukol sa pagpapakita ng nilalang. Hapon noon ng Biyernes nung pumunta sila sa bahay ng isang matanda. Pagdating nila sa lugar na yon, agad namang bumungad sa kanila ang dalawa nitong pasyenteng naghihintay. Yung isa magpapagamot ng pilay, habang yung isa naman halatang naengkanto dahil sa dami ng butlig nito sa katawan. Matapos naman nila yung masilayan, matyaga naman silang naghintay sa kanilang torno. 2 oras pa noon ang dumaan. Sakto naman ang pag-alis ng dalawa nitong pasyente, kaya na may dali-dali naman silang pumasok sa loob ng bahay nito. Pagsilay naman nila sa albularyo, agad naman yung inabisuhan ng kanyang ama ukol sa kanilang pakay. Inilahad din ito ang mga bagay-bagay na nangyayari sa kanila para naman kahit papaano hindi na yon gaanong magtanong ukol sa mga nangyayari. Nang marinig naman ng albularyo ang lahat, bakas naman sa pagmumukha nito ang tila bang pagkabahala sa mga bagay na narinig nito. Makalipas pa ang ilang minuto, mahinaho naman yung lumapit sa kanyang ama habang nagwiwika ito ng, "Matagal na kitang inabisuhan tungkol sa nilalang na naninirahan dyan. Anong ginawa mo? Hindi ka nakinig. Hindi naman sa tinatakot ko kayo, pero puntirya nun ang anak mo. Hindi yun titigil hanggat hindi yun nakakakuha ng bagong alay. Kasalanan mo ang lahat ng ito. Masyadong matigas ang ulo mo."
Matapos naman itong makapagwika, agad naman itong umihip ng usal sa isang maliit na kawayan na hawak-hawak nito. Pagsilay naman sa kanya ng albularyo, inilapat nito sa kanyang balat ang kawang yon na siyang naging sanhi upang makaramdam naman siya ng pagkapaso. Walang sabi-sabi, agad naman niya yung inilayo sa kanyang balat dahilan para makumpirma ng matanda ang hinala nito. Ayon kay Brando na, hindi naman bumabaga ang kawang yon pero ramdam na ramdam niya ang init na nagmumula rito. Maya-maya pa, nang akmang ilalapit pa yon sa kanya ng matanda, nagmamadali naman siyang tumungo sa likurang bahagi ng kanyang ama. Dahil sa ginawa niyang yon, nagdesisyon naman ang albularyo na wag na siyang sundan. Hindi naglaon. Pagtabi naman ito ng kawang hawak nito, agad naman siya nitong inabisuhan na lumapit. Noong una medyo duda pa talaga noon si Brando, pero pagkarinig niya sa utos ng kanyang ama, wala na rin siyang nagawa kundi ang sumunod. Sa kasagsaga ng panggagamot nito, purong pag-ihip lang naman ng usal ang ginagawa ng matandang yon. Wala rin itong ipinapainom sa kanya, kaya na may naging kampante siya. Pagkaraan pa ng ilang minuto, matapos ang panggagamot nito, agad naman siya nitong pinatayo habang inilalahad sa kanya ang tungkol sa mga nangyayari. Ayon sa matanda, maaaring ang kapatid ng dating may-ari ng manggahan ang gumagambala sa kanila. Bagaman naniniwala itong matagal nang naselyo ang nilalang na yon, malakas ang kutob nito na maaaring sa paglipas ng panahon, unti-unting nagkakaroon ng lamat ang selyong yon. Mariinding inilahad nito sa kanila na ang muli nitong pagbabalik sa kapangyarihan ang magiging dahilan ng hindi maiiwasang kaguluhan sa kanilang lugar. Dagdag pa ng matanda na kahit hindi sila sumang-ayon sa ibibigay nitong tulong, gagawa pa rin yun ng paraan para maibalik sa hukay ang nilalang na yon. Nang marinig naman nila Brando ang sinabi nito, wala naman silang nagawa kundi ang tumango. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad naman sila nitong pinauwi, dala-dala ang isang maliit na pausukan ng kamangyan. Pausukan nyo yan tuwing hapon. Iwasan nyo munang gumala kung saan-saan. Kapag pumatak na ang 4:00, pumasok na kayong lahat sa loob ng bahay ninyo. Isarado nyo ang lahat ng bintana at pinto. At kapag may kumatok, wag na wag nyo itong bubuksan. Palipasin lang natin ang linggong ito. Tandaan ninyo, ang susunod na linggo, Semana Santa na. Paalala ng albularyo sa kanila. Matapos naman itong makapagsalita, agad naman nila itong binigyan ng abuloy, sabay alis na sa tahanan nito. Pagdating naman nila noon sa kanilang pamamahay, dali-dali namang kinausap ng kanyang ama ang pamilya nila. Inilahad nito ang bawat detalyeng ibinahagi ng albularyo nang sa gayoy maalarma ang mga ito ukol sa nangyayari sa kanilang lugar. Sa paglipas pa ng mga araw, medyo nahihirapan ng kumilos ang pamilya nila Brando. Hapon na hapon na lang, pakiramdam nila isa silang bilanggo sa kanilang bahay. Hindi naman sila noon nagrereklamo. Gawa ng ramdam din nila ang pag-ikot ng presensya ng nilalang tuwing sumasapit ang 4:00. May mga pagkakataon ding nakakarinig sila ng pagkatok na sinasabayan ng isang malakas na paghagikgik na para bang nakikipaglokohan sa kanila ang nilalang na yon. Pagtungtong naman ng linggo, labis-labis ang pasasalamat nila Brando nang masipat nila ang pagdating ng albularyo kasama ang 3 nitong kaibigan.
Bawat isa sa mga taong yon, kargado ng mga anting-anting at medalyon na parabang meron yung digmaang susuungin sa kanilang lugar. Pagpasok naman ito sa bahay nila, agad naman itong hinanap ang kanyang ama para magpasama sa dulong parte ng manggahan. Ayon sa albularyo na, kailangang may sumama sa kanila para hindi sila maligaw sa lugar na yon. Dagdag pa nito na walang kapangyarihan ng bagat ng nilalang na yon sa mga taong likas ng alam ang lugar na pinaglalagihan nito. Nang marinig naman nila ang sinabi ng matanda, hindi naman nila maiwasang magdalawang isip ukol sa nais nitong mangyari. Sa isip-isip kasi nila noon, mapanganib ang kanilang gagawin, lalo pat magmula noong nanirahan sila sa lugar na yon, hindi pa nila napupuntahan ng malapitan ang lumang simbahan. Makalipas pa ang ilang minutong pagpapakiramdaman ng kanyang ama, napilitan namang magdesisyon ng albularyo na isama pati itong si Brando. Naalala kasi nito, siya ang pakay ng nilalang na yon, kaya na may mas mainam na isama siya sa grupo. Pagtatapat pa ng matanda na, wala namang mangyayaring masama sa kanila, gawa ng hindi pa nakakabalik sa totoong katawan ang naselyuhang pare. Huwag kayong matakot. Kami na ang bahala sa lahat. Sumunod lang kayo. Halika na. Tumatakbo ang oras. Sa bawat patak ng minuto, bumababa rin ang ating tsansang makauwi. Wika ng albularyo matapos nitong mailahad ang kanyang pasya. Dahil sa sinabi nito, wala namang nagawa si Brando kundi ang sumunod. Habang binabagtas nila noon ang daan, maya't maya naman ang pagbaling ng kanyang paningin sa mga puno ng mangga na hitik sa bunga. Bale, malapit na rin noong sumapit ang 4:00, kaya na may hindi niya maipagkakaila ang dilim ng lugar na dinaraanan nila. Maya-maya pa, nang medyo malayo na sila sa kanilang pamamahay, unti-unti namang napapansin ni Brando ang tila bang pagpapakita sa kanila nung espiritu. Kagaya ng una niya yung nakita, humahawak muna yon sa bunga ng mangga bago yun maglaho. Sinubukan niya ring ituro yon sa kanyang mga kasama, pero hindi nila ito nagagawang maabutan dahil sa bilis ng paglaho nito. Isang oras pa ang lumipas, pasado 5:00 na, nang marating nila ang dulong parte ng manggahan. Hindi pa man sila doon gaanong nakakalapit, agad namang bumungad sa kanila ang mga bakod papalibot nito na gawa sa purong mga alambre. May mga karatula rin doong nakasabit na tila bang nagbibigay babala sa sino mang taong magtatangkang pumasok sa loob nito. Nang masipat naman yon nila Brando, hindi naman nila yon pinansin. Sa halip ang ginawa nila, binilisan ang pagsira sa bakod ng lugar. Nang makagawa na sila ng isang maliit na daanan, walang pagdadalawang isip naman nila yung pinasok kung saan naglakad pa sila ng ilang metro hanggang sa marating na nila ang abandonadong mansyon na halos hindi na gaanong makilala dahil sa paglamon ng lupa. Di kalayuan naman sa kinatitirikan nito, nakita nila ang isang lumang simbahan na wala ng bubong. Habang pinagmamasdan naman nila ang lugar na yon, hindi naman nila maiwasang magtaka, gawa ng yung mga punong pumapalibot sa simbahan, parang mga patay na. Mamasa-masa na rin ang paligid nito na parabang hindi natutuyo ang tubig na napadpad sa paligid. Ang mas ikinagulat pa nila ay noong makalanghap sila ng kakaibang amoy na nagmumula roon. Wala silang ideya kung ano ito, pero malakas ang kanilang kutob
na nagmumulayon sa bangkay ng isang nabubulok na hayop. Gayunpaman, sa kabila ng mga napapansin nilang kakaiba, nagpatuloy pa rin sila sa kanilang paglalakad hanggang sa hindi naglaon, narating na nga nila ang lumang simbahan. Dahil sa nakasarado pa doon ang pinto, napilitan naman ang mga kasama ng albularyo na buksan ito. Paghawi naman nila rito, tumambad sa kanila ang napakaraming kulay itim na ugat ng puno. Sa gitna nitong bahagi, nakaratay ang isang ataul na pinalilibutan naman ng mga kandilang wala ng siga. Pansin na pansin din ni Brando ang nakabaliktad na krus na nagpapatunay naman sa kwento ng kanyang ama. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid nila, dahan-dahan naman silang lumapit na siyang naging sanhi para mapansin nila ang 6 na taong bigla na lamang nagpakita sa mga upuang nasa gilid ng simbahan. Nakaluhod ang mga nilalang na yon. Balot na balot ng telang itim ang kanilang mga katawan habang walang patidyong nananalangin. Noong una nauunawaan pa nila ang mga sinasabi nito. Pero habang tumatagal, parang bumabaliktad na ang ginagawa nitong papuri sa Panginoong kanilang kinikilala. Maya-maya pa, bigla namang naglaho ang mga ito, dahilan para mabilis na lumapit ang albularyo sa harapan mismo ng ataul. Subalit, nang marating na nito ang lugar na yon, laking gulat na lamang ng matanda nang masipat nito ang katawan ng yumaong pare na hindi pa gaanong nabubulok. Bukod sa nagkukulay lila lang ang mga balat nito, ni hindi man lang yun dinadapuan ng anumang insekto. Ang mas nakakatakot pa, rinig na rinig ng albularyo ang tila bang pagtibok ng puso nito. Dahil sa pangyayaring yon, dali-dali naman niya itong binuhusan ng banal na tubig, pero sa kasamaang palad, hindi man lang yon lumalapat sa balat ng pari. Habang nasa ere pa kasi ito, pansin na noon ng matanda ang mabilis nitong pagkalusaw. Makalipas pa ang ilang minuto, nang mapagtanto naman itong hindi niya kakayanin ang nilalang na yon, dali-dali naman yung bumalik sa kinaroroonan nila Brando, sabay wika sa kanila ng, "Hindi natin kakayanin ang demonyong yan. Umalis na tayo rito. Pumunta tayo sa mansyon ng kapatid nito. Baka sakaling meron tayo doong madiskubre na lihim." Nang marinig naman nila ang sinabi ng matanda, dali-dali namang binuksan ng 3 nitong kasama ang pintuan ng lumang simbahan. Paglabas naman nila, agad naman nilang tinahak ang daan patungo sa lumang bahay kung saan doon na nila pa isa-isang nakita ang mga kaluluwang hindi matahimik sa lugar na yon. Ayon kay Brando na, habang pinagmamasdan niya ang paligid, wala siyang ibang nakikita kundi ang mga taong nakasuot ng kulay puti na gumagala sa ere. Yung iba sa mga ito kinakausap pa sila pero hindi na nila yun pinapansin pa. Maya-maya pa, pagpasok naman nila sa loob ng gibang mansyon, una namang bumungad sa kanila ang halos hindi mabilang na mga nuno sa punso. Napakagulo na rin ang loob nito, indikasyon na matagal na yun doong naninirahan. Subalit sa kabila ng lahat ng yon, pinili pa rin nilang halungkatin ng mga bagay-bagay sa paniniwalang meron silang makikitang kagamitan na maaaring makapagtukoy sa eksaktong nangyari ilang dekada na ang lumipas. Habang abala naman sila Brando sa paghahanap ng mga patunay, maigi namang nagbantay ang 3 kasama ng matanda. Ilang minuto pa ang lumipas nang mahalughog na nga nila ang kabuuan ng lugar. Doon na nila tuluyang napansin ang isang silid na nakatrangka. Dahil dito, agad naman nila yung binuksan kung saan doon tumambad sa kanila
ang 2 aparador na purong libro ang laman. Nang masipat naman yon ng albularyo, agad naman itong ibinaon sa sahig ang hawak nitong sulo, sabay wika sa kanila ng, "Halongkatin niyo ang mga libro. Kunin niyo ang mga talaang may kaugnayan sa paring yon. Bilisan niyo lang. Nararamdaman kong wala na tayong oras." Dahil sa sinabi nito, kahit nagdadalawang isip noon sila Brando, pinili nilang yon ay sundin. Sa kakahalungkat nila ng mga libro, meron siyang napansing isang kakaibang aklat na nakatayo sa pinakasulok ng aparador. Bagaman madilim sa lugar na yon, kitang-kita niya ang pagiging antigo nito. Walang sabi-sabi, agad naman niya yung hinila papalapit sa kanya, dahilan para makita niya ng malapitan ang estado ng libro. Pagbuklat naman niya sa mga pahina nito, doon niya nasilayan ang mga nakasulat, kalakip ng mga guhit na tila bang nagpapatunay sa mga pangyayaring naganap sa nakaraan. Maya-maya pa, nang makumpirma na nga niya na yon ang hinahanap niya, agad naman niya itong ibinigay sa manggagamot na kasalukuyan na noong nagwawala dahil sa kabiguan nitong makahanap ng mga senyales na maaaring makapagbigay linaw sa sitwasyong kinakaharap nila. Nang masipat naman ng matanda ang librong kanyang iniabot, kahit papaano na panatag ang nararamdaman nitong pag-aalala. Pagsilay naman ito sa kanya, agad naman sila nitong inabisuhan na humanda na. "Sabihan niyo na ang mga kasama natin, naalis na tayo rito. Sa likod tayo daraan para wala tayong makasalubong. Ihanda niyo ang inyong mga sarili sa mga nilalang na makikita ninyo sa daan. Nasisiguro ko, hindi papayag ang demonyong yon na makaalis tayo rito ng basta-basta." Wika ng albularyo sa kanila. Nang marinig naman ni Brando ang sinabi nito, dali-dali naman niyang pinuntahan ng 3 pa nitong kasama. Matapos naman niya yung gawin, agad naman nilang tinahak ang daan patungo sa likurang bahagi ng mansyon. Hindi na naging mahirap sa kanila na makaalis sa lugar na yon, gawa ng meron doong isang maliit na pinto na nakabukas na. Pagsilay naman nila sa labas ng bahay, dahan-dahan namang nanlaki ang kanilang mga mata matapos nilang masilayan ang mga bolang apoy na hindi magkamayaw sa paggalaw. Sa estado ng mga ito, parang merong nangyayaring hindi nito nagugustuhan sa lugar na yon. Pagkaraan pa ng ilang minuto, mabilis naman nilang tinahak ang daan papalayo. Habang tumatakbo noon ang kanilang pangkat, maigi naman nilang pinakikiramdaman ng buong lugar sa takot na baka merong sumusunod sa kanila. Akala nila tahimik silang makakalayo sa lumang simbahan, pero nang akmang tatagos na sila sa alambreng bakod nito, doon nila napansin ang 4 na kaluluwang nakalutang di kalayuan sa kanilang kinaroroonan. Binubuo yon ng 2 lalaki at 2 babae. Bawat isa sa mga ito, merong daladalang patalim. Nanlilisik din ang mga mata ng nilalang na yon, at sa estado nito, ramdam nilang hindi ito natutuwa sa kanilang ginawa. Maya-maya pa, bigla namang umatungal ang 2 babaeng kaluluwa, sabay sugod sa kinaroroonan nila. Pagsilay naman doon ng 2 lalaking kasama ng albularyo, agad naman yung nagpalipad hangin ng dasal, pero bago pa man yun umepekto sa mga nilalang, nagawa ng tumarak sa kanilang mga katawan ang hawak-hawak nitong mga patalim. Hindi pa yun nakontento, dinarag pa nito papalayo ang 2 nilang kasama hanggang sa tuluyan na yung maglaho sa dilim. Dahil sa pangyayaring yon, doon napagtanto ng albularyo
na nagtatanga ng pisikal na anyo ang mga kaluluwa sa lugar. Para sa kanya, hindi na yon nakapagtataka, lalo pat meron doong demonyong nakaselyo. Hindi naglaon nang masipat naman ito ang dalawang lalaking papasunggab na sa kanila. Agad naman yung tumalon sa bakod, bitbit ang ama ni Brando. Siya naman tinangay ng kasama nito, dahilan para tuluyang makalayo sila sa mga nilalang na yon. Pagbagsak naman nilang apat sa labas ng bakod, kitang-kita naman nila ang pagtalikod ng mga kaluluwa. Sa puntong yon, doon napagtanto ng albularyo na walang kapangyarihan ng mga ito sa labas ng kanilang teritoryo. Sa pagbalik naman ng katahimikan sa buong paligid, dahan-dahan naman nilang tinahak ang daan pabalik habang paulit-ulit na pinag-uusapan ang tungkol sa mga maaaring mangyari sa dalawa nilang kasamang naiwan. Nang marinig naman yon ng matanda, matapang naman itong inilahad na patay na ang dalawang yon. Sa estado kasi ng mga nilalang na kanilang nakalaban, wala sa pag-uugali ng mga ito na umalipi ng buhay. Malakas din ang kutob ng albularyo. Gagamitin nila yung ritual para buhayin ang paring matagal nang nagpapahinga sa lugar na yon. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, halos wala nang ideya noon si Brando kung papaano nila matatakasan ang ganoong sitwasyon. Bagaman may mga pagkakataong naiisip niyang lumayo na sa lugar na yon, alam niya sa kanyang sarili na hindi yun maaari, lalo pat siya ang tinitingnang pangunahing alay ng demonyo. Makalipas pa ang ilang minutong paglalakad, muli na namang napatigil ang kanilang grupo matapos nilang makasilay ng isang lalaking nakatayo sa kanilang harapan. Nanlilisik ang mga mata nito at parabang gawa sa usok ang kabuuan nitong wangis. Meron din yung kasamang isang malaking pusa na halos gabalikat na niya ang laki. Namumula rin ang mga mata nito at meron itong mga matutulis na balahibo. Kahit walang buwan noon, kitang-kita yon nila Brando dahil sa puti nitong kulay. Maya-maya pa, pagtitig naman ng nilalang sa albularyo, humagikgik lang naman ito habang nagwiwika doon ng, "Ano naman ang mapapala mo sa librong yan? Naganap na ang kasaysayan at kailanman hindi na yan uubra. Wala akong kahinaan, kaya huwag ka nang magsayang ng panahon kakabasa sa bagay na yan. Sa takdang oras, makukuha ko ang aking minimithi. Tapos na ang aming ritual. Napapanahon na para sa aking pagbangon. Ang pagkamatay ng inyong Diyos ang siya namang magiging aking pagkabuhay." Nang marinig naman ng albularyo ang sinabi nito, agad naman yung dumukot ng krus sa kanyang bulsa, sabay tarak nito sa kinaroroonan niya. Matapos naman niya yung gawin, muli siyang tumingin sa nilalang na yon habang nag-uusal. Lahat ng alam nitong pantaboy sa demonyo sinambit na niya, dahilan para masipat naman nila Brando ang tila bang paglayo ng nilalang na yon sa kanila. Pagsilay naman ng matanda na umatras na yon ng ilang metro, dali-dali naman niyang binunot ang krus na itinarak niya sa lupa, sabay sagot sa nilalang na yon ang, "Huwag kang magsalita ng tapos. Hindi mo kami mapapahina sa mga pananakot mo. Matatag ang aming pananampalataya at kailanmay hindi kami magagapi ng mga katulad ninyo." Dahil sa sinabi ng albularyo, tumawa lang naman ang nilalang na yon habang unti-unti itong nag-aanyong usok. Sa isang iglap, bigla naman yung naglaho sa kanilang harapan na siyang naging sanhi upang mabilis namang umusad ang kanilang grupo
patungo sa bahay ni Brando. Pagpasok naman nila sa loob nito, doon pa lamang sila nakaramdam ng matinding kapanatagan sa kanilang mga sarili. Yung kasama ng albularyo, nag-umpisa na ring maging emosyonal, gawa ng hindi pa rin yun makapaniwala sa kinahantungan ng dalawa nitong kaibigan. Gayunpaman, nananatili pa rin itong matatag dahil naniniwala ito, hindi pa doon nagwawakas ang kanilang pakikipaglaban. Sa paglalim pa ng gabi, wala naman silang ibang ginawa kundi ang magbantay. Ayon kay Brando na, halos hindi siya noon makatulog, gawa ng minu-minuto may kumakatok tapos sumisipa sa dingding ng bahay nila. Hindi rin mabilang ang mga nilalang na umaatungal na parabang nagbibigay yon ng babala ukol sa mga bagay na kanilang ginawa. Ayon kay Brando na, tumigil lang sa pagpaparamdam ang mga ito nang tumungtong na ang 5:00 ng madaling araw. Sa sobrang takot noon ng kanilang pamilya, lahat sila umaga nang nakapagpahinga. Kahit nga kumakain sila ng almusal, hindi naman nila maiwasang maalala ang tungkol sa mga nangyari. Naging usap-usapan din nila kung ano ang kahahantungan ng kanilang ginagawa, gawa ng magpahanggang sa oras na yon, nananatiling abala pa rin ang albularyo, kakaunawa ng nilalaman ng libro na kanyang nakuha. Ilang oras pa ang lumipas, bago pa manoon tumungtong ang tanghaling tapat. Lumabas sa kanilang silidang matanda, bitbit ang librong halos magkanda punit-punit na ang bawat pahina. Pag-upo naman ito sa tabi ng lamesa, agad naman yung humingi ng makakain sa kasama nito. Maya-maya pa, nang natapos na ang albularyo, hindi na yon nagdalawang isip na ilahad sa kanila ang tungkol sa nangyari sa dating pamilya na naninirahan sa lugar na yon. Ayon sa matanda na, hindi totoong pari yung nakita nitong bangkay sa loob ng ataul. Marami siyang basihan para patunayan ito, kagaya ng mga nabasa niyang taludtod na nagpapatunay ng pag-aaral ng taong yon sa lihim na karunungan ng barang. Mariin ding inilahad ng albularyo na halos ilang taon ding plinano ng taong yon ang hangarin nitong magkamit ng buhay na walang hanggan sa pamamagitan ng pagpuspos sa kanyang sarili ng mga kaluluwa ng iba't ibang uri ng demonyo. Napag-alaman din niyang nagtatago sa wangis ng simbahan ang lugar na yon para hindi ito mapagdudahan ng ibang tao. Pero ang katunayan, isa yung bahay ritwalan ng mga mambabarang. Kalimitan yung ginagamit ng mga dalubhasang mambabarang na merong malalim na karunungan. Ang ipinagtataka lang noon ng albularyo, papaano nakuha ng taong yon ang ganoong kapanganib na aral? Sa pagpapatuloy naman ng paglalahad nito ng katotohanan, doon din nila napag-alaman na ang 4 na kaluluwang kanilang nakaharap ay maaaring kaluluwa ng pamilyang naninirahan sa lumang mansyon. Base kasi sa mga nalaman ng matanda, isang babae at lalaki ang anak ng mag-asawang yon. Hindi rin naibalita kung ano ang ikinamatay ng mga ito, basta ba'y bigla na lamang yung namatay. Ang naging dahilan din ng albularyo kung bakit hindi matahimik ang kaluluwa nito ay dahil sa maaaring kagustuhan din ng kapatid nito na nagpapapuspos sa kapangyarihan ng mga demonyo. Ayon pa dito na, kung hindi ito nagkakamali, merong isang bagay sa lumang simbahan na may kapasidad na patigilin ang mga nangyayaring hindi maipaliwanag. Naniniwala rin ang albularyo na sa mga sinabi ng nilalang na yon, meron na itong kapasidad na kumain ng tao.
Nang marinig naman ng ama ni Brando ang sinabi nito, hindi naman ito maiwasang magtanong, gawa ng naniniwala ito, tanging mga aswang lamang ang kumakain ng tao. Ngunit, nang marinig naman yon ng matanda, seryoso naman yung tumitig sa mga mata nito habang nagwiwika yun ng, "Sa tingin mo ba, papaano masusustentuhan ng nilalang na yon ang kanyang katawang lupa? Matagal na siyang patay. Pinawi na ng kamatayan ang kanyang buhay. Para maibalik ito, meron siyang nag-iisang paraan para manumbalik sa kanyang katawan. Ang sumpa ng dugo na nagbibigay buhay sa tao ang siyang susi nito." Dahil sa sinabi ng albularyo, halos wala namang naisagot ang ama noon ni Brando. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, agad naman itong ibinaling ang kanilang atensyon sa muling pagsasagawa ng panibago nilang plano. Matapos naman yung marinig ng kanilang grupo, wala namang naging pagtutol sa kanila, gawa ng alam nila sa kanilang mga sarili na tanging pagharap lamang sa nilalang na yon ang maaari nilang piliing tadhana. Bawat isa sa kanila, ramdam niyang nakahandang mag-alay ng buhay kung yon ay kinakailangan. Makalipas pa ang ilang minutong pag-uusap, handa na nga ang kanilang plano. Pagsilay naman ng albularyo sa oras, dali-dali naman sila nitong inutusang maghanda na dahil sa ayaw nitong abutan sila ng hapon sa daan. Nang marinig naman yon ng grupo nila Brando, agad naman nilang inihanda ang kanilang mga gamit, sabay alis sa kanilang tahanan. Pagod na pagod pa sila noon pero pinili nilang ipagpatuloy ang kanilang mga nasimulan. Sa kanilang paglalakad, ramdam naman niya ang kaba ng bawat isa. Yung kasama ng albularyo, tulalang-tulala na noon habang naglalakad na parabang napakalayo ng iniisip nito. Hindi naglaon, pagtungtong naman ng 4:00 ng hapon, sakto naman ang pagdating nila sa hangganan ng manggahan. Pagpasok naman nila sa loob ng teritoryo ng nilalang, una namang bumungad sa kanila ang 4 na kaluluwa na nakahawak na sa patalim na tangan ng mga ito. Maya-maya pa, bigla naman yung umatungal ng napakalakas na siyang naging sanhi para maalarma ang kanilang grupo. Walang sabi-sabi, agad naman silang nagkaisa para palagan ang mga nilalang na yon. Si Brando noon, kahit walang kaide-ideya sa kanyang gagawin, pinili naman niyang pagtatagain ng mga nilalang na yon habang nagdarasal sa kanyang isipan. Dahil sa ginawa nila, matagumpay naman nilang nasalag ang unang pagsugod ng mga ito. Subalit, nang masipat naman ang albularyo na hindi na pangkaraniwan ang susunod nitong gagawing pag-atake, doon na niya inabisuhan ng mag-ama na magtago na muna. Naniniwala kasi ang matandang yon, hindi kakayanin ng kanilang mga katawan ang papakawalang presensya ng mga ito. Nang marinig naman ni Brando ang sinabi ng matanda, dali-dali naman nila yung sinunod. Pagtago nila sa isang bato, sakto naman ang pagbuno ng albularyo sa mga kaluluwang yon. Yung dalawa sa mga ito nagtulong-tulong para pabagsakin ng matanda, habang yung dalawa naman pilit na pinangingibabawan ang lakas ng kasama nito. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, wala naman silang nagawa kundi ang magmasid. Akala nila hindi na sila makakausad pa, pero nang madukot na ng albularyo ang daladala nitong banal na tubig, doon na nag-umpisang dumistansya ang mga kaluluwa. Pag-atras naman ito ng ilang metro, buong puwersa naman yung sinugod ng matanda, sabay saboy ng banal na tubig sa ulo ng mga ito.
Dahil sa pangyayaring yon, bigla namang umusok ang mga nilalang, dahilan para unti-unti na silang malusaw. Nang mapansin naman ng albularyo ang panghihina ng mga ito, dali-dali naman yung tumakbo patungo sa simbahan habang sumisigaw sa kanila ng, Sumunod na kayo! Doon natin isasagawa ang ating huling pagtindig. Kalugdan sana tayo ng Panginoon sa ginagawa nating ito. Matapos naman itong makapagsalita, agad namang sumunod doon sila Brando. Pagdating naman nila noon sa lumang simbahan, dali-dali naman nila yung binuksan kung saan tumambad sa kanila ang katawan ng mga kasama nila na unti-unti nang pinagpipistahan ng mga uod. Akala nila yun lang ang kanilang madadatnan, pero pagsilay naman nila sa altar nito, tumambad sa kanila ang mambabarang na puspos ng demonyo na kasalukuyang kumakain ng sanggol. Nagkalat din sa loob ang dugo nito, indikasyon na kapapatay lang ng nilalang na yon sa bata. Kaya naman nasilayan nila Brando ang ganoong kaganapan ay dahil sa dalawang sulo na nakasindi sa bawat gilid nito. Animoy sinadya talaga yon ng mambabarang nang sa gayoy makapagdulot yon ng takot sa kanilang mga kaluluwa. Pagsilay naman doon ng albularyo, agad naman itong itinaas ang krus na hawak nito habang patuloy yung nag-uusal. Ngunit nang marinig naman yon ng nilalang, bigla naman itong kinuha ang nakabaliktad na krus, sabay bato nito sa kinaroroonan ng matanda. Dahil sa bilis ng pangyayari, tumama ang matalas na bahagi ng krus na yon sa mismong tagiliran nito. Sinubukan pang tumayo ng albularyo pero hindi na nito nagawa pang makayanan buhat sa bigat ng krus na bumaon sa kanyang katawan. Subalit, sa kabila ng pangyayaring yon, nagpatuloy pa rin yun sa pagdarasal, dahilan para makaramdam naman ng matinding panghihina ang nilalang. Maya-maya pa, tumingin naman ang albularyo sa kanya habang mariin naman siya nitong sinisenyasan ukol sa mga bagay na kanyang gagawin. Nang maunawaan naman ito ni Brando, matapang naman siyang pumasok sa loob nito para hanapin ang isang bagay na nagsisilbing kahinaan ng nilalang na yon. Hindi naglaon, meron siyang nakitang itim na bato sa loob ng ataul na siya namang dali-dali niyang kinuha. Sinubukan niya yung basagin sa pamamagitan ng pagbato nito sa sahig pero hindi yun umubra. Nang mapagtanto naman ni Brando na hindi yun basta-bastang nababasag, agad naman niya itong dinala malapit sa kinaroroonan ng matanda. Sabay tanong dito ng, ano ang gagawin ko? Hindi ko to kayang basagin na mag-isa. Dahil sa kanyang sinabi, napangiti lang naman ang albularyong yon habang sumasagot sa kanya ng, Magtiwala ka. Nasa sayo na kung papaano mo wawasakin yan. Wala na akong lakas para mag-isip. Ibinibigay ko na sayo ang lahat ng pagpapasya. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad naman siyang napasilay sa boteng nasa tabi nito na naglalaman ng banal na tubig. Walang sabi-sabi, agad naman niya yung kinuha, sabay buhos nito sa bato na kanyang hawak. Paglapat naman ng banal na tubig sa batong yon, laking gulat na lamang ni Brando nang bigla itong magkaroon ng bitak at kalaunay tuluyan din naman yung nabasag. Pagsilay naman doon ng mambabarang, buong puwersa naman yung sumigaw habang dahan-dahang nagiging usok ang mismong katawan nito. Sa isang iglap, bigla na lamang yung naging isang kalansay na siya namang nagkalat sa harapan mismo ng altar. Maya-maya pa,
Naramdaman naman nila ang pag-ihip ng malakas na hangin, hudyat ng tuluyan nitong pagkatalo. Sa pagbalik naman ng katahimikan sa paligid, nasipat naman ni Brando ang pagpasok ng kasama ng matanda. Paika-ika yung naglalakad at sa estado nito, makikita mo talaga ang matinding pinsala nitong natamo. Gayunpaman, nanatili pa rin yung nakatayo dahil ayon sa lalaking yon, mas kailangan ng tulong nung matanda. Awa naman ng Diyos, nadala nila yon sa bahay nila Brando nang hindi namamatay. Sa paglipas pa ng mga araw, unti-unti na ring bumalik ang lakas nito. Si Brando naman noon, pinili na ring umalis sa manggahan para limutin na ang mga nangyari. Pero alam nyo pinuno, taon at dekada man ang lumipas, ni minsan hindi niya kayang malimutan ang tungkol sa paring mabubuhay sa pagkamatay ng Diyos. Okay, opinyon ko sa kwento. Sobrang nakakatakot tsaka nakakakilabot yung part na ginagamit ng isang masamang nilalang o isang nilalang na nasa panig ng kaliwa, yung katauhan ng pare. 'Di ba? Kasi alam naman natin lahat na, lalo na sa ating mga Katoliko, na pag sinabing pare kasi talagang banal na yon para sa atin. 'Di ba nga, nagbe-bless tayo kahit yung iba nakikita ko mas matanda pa sa pare pero nagmamano. Kasi pakiramdam natin, sila yung isa sa mga tao dito sa mundo na medyo dikit sa Diyos. Tsaka sila yung nagpapangaral sa atin na hindi naman nagagawa mismo ng Diyos, di ba? Parang sila yung nagiging daan para turuan tayo ng tama, na lahat ay nakabase sa Biblia. Tapos biglang kamukat-mukat nyo, ginagamit ng nilalang na mga masasama yung katauhan ng pare. Well, hindi ko naman masisisi rin yung mga pare kasi para rin yan tayo lang rin mga ordinaryong tao. Ang kinaibahan lang, sobra-sobra silang nananalangin, parang kabisado na nila halos lahat ng Biblia o pahina ng Biblia. Alam na nila yung mga sinasabi doon. So, para sa akin, hindi ko alam kung paano tinablan tong paring to na puspos sa demonyo. Hindi ko rin alam kung yun yung dahilan niya para magkaroon ng walang hanggang buhay. Diba? Pero kung tutuusin, sino ba naman may gusto ng walang hanggang buhay? Ako ayoko nun. Kasi isipin niyo, immortal ka. Lahat ng mga mahal mo sa buhay, dadaan lang yon. Isa-isa mo silang makikitang mamamatay. Diba, isa sa pinakamasakit na parte ng pagiging isang ordinaryong tao yung mamatayan ka ng mahal sa buhay. Alam niyo yan. Alam ko, karamihan sa inyo, ranas na rin yan. So, hindi ko magets kung bakit may mga tao na gustong maging immortal. Tapos, ang ginagawa pa nilang daan, parang sumamba sa demonyo o ialay yung kaluluwa nila sa napakaraming demonyo, 'di ba? Kung sino-sino na yung tinatawag nila no? Para lang magkaroon nga nun yung walang hanggang buhay. Tsaka yung part na umiwas kayo sa dulo ng manggahan, sobra akong kinilabutan doon. Yung kinukwento pa lang ng tatay niya kung anong meron doon, tsaka kung ano yung mga naganap doon. Grabe yung kilabot sa akin noon. Ang ganda ng eksena na yon. Kaso lang hindi siya gaanong na-highlights Kasi nga parang pinag-focusan ng takbo ng kwento. Bakit nagkaroon ng ganong klaseng pare na mabubuhay tuwing mahal na araw? Tas kung ano-ano pa katakatakot na ritual yung pinagagagawa nila para lang mabuhay yung pare. Pero once na umangat yung pare na yon, di ko lang alam kung anong pwedeng mangyari. Kasi nga, solidong-solidong kaliwa siya, ilang kaluluwa ng demonyo yun nandoon, tapos aahon sa lupa. Siyempre, katakatakot na kasamaan ang gagawin nun. Bilib lang din ako sa nilapitan nilang albularyo. Kasi ang angas nung linya na, ewan ko lang kung maalala nyo kasi bandang taas ng kwento yun Parang early minutes ng kwento yun Sinabi niya na, kahit hindi kayo lumapit sa akin, kailangan ko ibalik yan sa impyerno o kailangan ko ulit itupi yan sa ulo. Parang ganun yung gusto niyang sabihin dun sa bida natin tsaka sa tatay kasi lumapit sila, di ba? Humingi sila ng tulong dun sa manggagamot. Pero kahit pala hindi sila lumapit, gagawin pala talaga ng manggagamot yun tsaka ng grupo niya. 'Di ba? Ang astig nun. Tas nagawa naman nila, successful naman sila, 'di ba? Ang tanong lang ngayon, pwede pa kaya ulit umahon yung pari na yon?
'Di ba? Kasi ang sabi niya, aahon siya kapag patay ang Diyos. Nakakakilabot yun. Kasi alam naman natin lahat na hindi na namamatay ang Diyos. Nasa paniniwala na lang natin yan na tuwing mahal na araw, wala siya. 'Di ba? Yun yung nagpapalakas ng... Kasi isipin niyo sa ilang milyong Pilipino, iniisip o hindi porket sa iniisip Paniniwala na kasi, karamihan milyong Pilipino na naniniwala na patay ang Diyos. So syempre, the more na maraming nag-engage ng ganong klase ng paniniwala, para nagkakatotoo siya. 'Di ba? Kaya nga ito yung araw ng subukan ng agimat Mahal na araw. At nga pala, malapit na magmahal na araw. Huwag niyo kakalimutan magdasal ng Friday. Tsaka ito, kuha na kayo nito. Dignum na San Benito. Alam nyo ba, trivia lang, na ito ang isa sa pinakakinakatakutang tanga ng mga mangkukulam, mambabarang, tsaka manlalason. Subukan ninyo magsuot nito. Tapos punta kayo, pagpalagay nyo ng Samar, pinakadikit sa lahat ng lugar natin. Mga liblib na lugar ng Samar. Pista, dayo ka, suot mo to. Malalaman nyo kung gaano katindi bisa nito. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.